Pres. Sino daw presidente? Albay, Naga. Sir. Tempo natin. Then kung hanggat maaari, wag natin i-park ang ating motorsiklo sa labas ng ating bakuran. Ano po? Hihingi po namin ang inyong suporta sa mga advocacy yung magandang layunin na inyong ginagawa sa ating community. Ano po? Maganda po yan. Then isa po sa paalala natin na wag po nating hayaan na tinatawag tayong kamote rider. Ano po? Magkaroon tayo ng disiplina sa kalsada. Wag tayong magkarera kasi may pamilya naghihintay sa atin. Ano po? Then magkaroon tayo ng mga tinatawag na formation din para nakikita ng community. Dun pa lang sa formation, nakikita nilang community na may disiplina tayo. Ano po? Okay, halimbawa, itong parking na ito, anong tawag dyan? Yan po ang tawag na combat parking. Ano po? Huwag kayong magpa-parking na salasalungat. Yan pa lang makikita na may disiplina tayo bilang isang rider. Ano po? Nice. Okay, sa pag-alis naman ninyo, kung mauuna yung nasa likod, domino effect. Sunod-sunod, huwag yung singit na singit.